の虜になってしまえばきっと君の虜になってしまえばきっと What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu and welcome back to my channel. Yay! So guys, after how many days, ngayon ako ulit nakapag-vlog. Kasi medyo nagpahinga. Hindi guys, kasi gusto ko na talagang tapusin yung kwarto ko, pero sa ngayon hindi pa rin tapos yan, Yan, so tsaka ko na kayo i-tour sa room ko pag tapos na ako mag-design. Mag-design mag-interior design. Wow, sana all interior. Sa ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki kasi ngayon yung namin, yung lupa namin, pinalagyan namin ng fence, pero yung yung niyero. Kasi wala pa kami pang ng semento. So na yung semento, pero at least safe kami kasi pinalagyan namin ng bakod yung yung niyero niya, Yan hanggang dun. Yan yun. Yan ito yung kwarto ko guys. Tingnan niyo. May yan may may ang tawag niyan? May cortina na. Wow! May bed. Tsaka ko na ipakita sa inyo pag okay na, pag tapos na talaga para feel ko yung pagbabago ng bahay. Just, guys, ito yung lupa namin guys. Papakita ko sa inyo. Simula doon, yan yung entrance. Yan yung entrance. Pinalagyan namin ng yero, yan. Hanggang dito, ito yung mga dito yung dati namin, yung patola. Pero nawala na yung patola kasi nasira na kasi sa katagalan. Tapos hanggang dun. Yun. Hanggang dun. Wow. Yan may pa. Kasi palagyan namin. Yan. Tapos mas lalong dumami yung namin guys, yung mga tanim. Ito. Ito yung mga rosel, dami ng bunga, hindi pa namin na Yan. Ito may papaya. Ito langka, hanggang dun yung langka. Meron din pinano si Papa na langka dun. Tapos mga saging, may bunga na nga din dun. Yung tapos may isa pa dun, yung may mga saging na. Ito, yan lakatan niya na saging. Tapos yan. Wala pa kaming pang na yero, so yan muna yung dati na mga doon, mga bamboo, pinalipat namin dito. Tapos pasarado namin dyan ng yero. Yan yung buong lupa namin guys. Yan. Mga ilang linggo na din kami nag-ano dito. Kasi gusto ko na talagang tapusin yung kwarto namin para ma-tour kayo sa kwarto namin. Ito yung kwarto ni Ate Char. Yan, Pero guys, hindi pa kami nakapag lalagyan namin to ng varnish. Tapos lagyan namin ng yung anti-anay. Yan, tapos yung mga bintana, palagyan namin ng screen. Yung mosquito screen. Para hindi makapasok. Tapos lalagyan namin ng lalagyan namin ng grills para iwas kahit na may bakod, para safe. Tapos yun, as usual, wala kaming magawa dito. Sakit na ng kamay ko, ngalay. Wala kaming magawa. So may binili si Jake. Wow! May binili si Jake na buko. Hey! Thank you sa sponsor. Hoy, mag-thank you kayo. Thank you, Jake. Yeah. Wala, may gulikat-katan to. Ikaw ba umakyat yan? Yan guys, ito may niluto kaming baka. Yan, wow! Ba't mo nilagay na yung guys, hindi ako marunong ng buko, pero itry ko. So ako na lang. Ganito ba yung tama? Tamang Oo, ganyan. Wow. Next. Paano uminom ng botong? Ha? Kamay yun.
Paano uminom ng buko? Ganun siguro. Kiniwo ko sa aking tanging pinggang Sarap ko, ay ng buko. Wala si Bunso kasi andito si Bunso. Nagising na, kanina ka pa natulog. Gising na. Gising na. May buko dun. Buko. May buko. Si Kobe. Kob, kakain ka ng buko, Kob? Ha? Hindi naman, kuya. Wala. Pet. Ha? Ayan yung buko mo, Pet. Akin to, isa. Ibin na, nag-usa. Pet, ito na lang sa'yo, Pet. Patulog-tulog ka kasi. Patulog-tulog sa pansitan. Inubos ni ate. Wala, nagsabaw eh. Ha? Ito, sabaw. Wala na pala itong laman. Oh, umuulan na. Maliligo ka, Kob? Ligo ka ng ulan, Kob? Ha? Ligo ka yan, ha? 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 Kasi may ano ko sa kamay, Pet. Ikaw muna magbundol. Ito unahin namin yung rambutan. Para paglaki nito, wow! Marami after 5 years. Mamumunga na to. Duhat yung lalumbo. Yeah, ito yung mga assistant. Mga assistant. Alipuris. Yan, si Bunso yung taga Bungkal. Yan, yun yung mga assistant. Di kami pwede magtanim dito sa ano dito kasi may wire doon, may live wire doon. Kaya dito kami sa medyo dulo. Saan banda ba to? Ready ka na, Pet? Ready ka na magbungkal? Kumala sa lahat. Wow! Tingnan natin. Sa dami ba naman ito? Tingnan natin ha, huwag kang sumurinder ha. Ano ba yan, Pet? Hindi ganyan. Ha? Kutin mo. Kut-kutin mo. Wow! Yan pa yung farmer namin. Magandang dilag. Puso ko yung nabi. Lingi ko na ba eh? Kasi mahilig to mag-farm bill dati. Kaya ngayon. Si Papa kaya nalagay ka na din. Wow. Ganyan lang pala yan. Galing-galing. Wow. So puno na to ng kahoy dyan, mga niyog. Yan, mga langka. Yan o, yung may mga kahoy yan. Tapos dito, lagyan na naman na. Dito, direpet. Duhat. Isa pang duhat. Duhat. Yan, si Jake yan nagbubungkal. Go, Jake! Kaya mo yun. Yan, umuulan na. Grabe. Wala. Kaya mo yan, Jake. Go lang ng go. Pinagpawisan. Wow. Ang sipag-sipag. Ikaw ko na, Yek. Hello. Wow. Yan natin. Wow. Magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Nabihag. Look. Grabe. Wow. Parang ano lang eh. Wow. One down.
Ay, 2 down na eh. 1 down again. So, 2 down na yun. 1 down again. 2 down na yun. Oh, next. Sige, ikaw nga. Subukan mo. Subukan. Okay, okay. Si April lang malakas eh. Paano magbungkal? Paano magbungkal? Ganito siya, ano na yun? Sige, sige. Sexy bungkal ah, sexy bungkal. Hawakan mo itong malaki. Malaking. Sige, ikaw. Wow, April, galing-galing mo. Ang galing magpasok. Ganito lang yan. Sige nga, ako na lang. Ganito lang yan, guys. Paano ang tamang paraan paano magbungkal? Ewan ko. Hawakan ng tubo. Hawakan ng tubo. Hawakan ng tubo. 君の虜になってしまえばきっと Tapos, iangat. Pasok. Tapos, pasok. Ganon. Yan. Diba? Tapos, 君の虜になってしまえばきっと tapos, pasok. Oh. Ngayon lang kami ulit nakaligo ng ulan. So, sulitin namin. Lakas ng ulan. Yan, si Apit na naman. Sige, Dopet. Sige, Dopet. Pasok mo. So guys, yung lupa namin puro kahoy na. Kasi yan, mga langka yan, oh. Daming mga langka. Tapos ito naman, mga rambutan. Tingnan natin kung meron pa talagang mabubuhay niyan. After 10 years. Tingnan nyo kung gano'n na kami kalaki. Hindi pala yung kahoy, kami pala yung lalaki. 君の虜になってしまえばきっと Maliligo muna kami. Maliligo muna kami ng ulan kasi after how many months ngayon na kami ulit nakaligo ng ulan. Simula nung vlog ni Japet nung naligo kami ng ulan. Yun yung last namin na naligo. Tapos first time namin maligo dito sa Korea. First time namin dito maligo ng ulan dito sa Korea. So, tapos nagtanim pa. So, doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam!